Okay mga friends, nandito tayo ngayon sa Poblacion West sa Singan at meron tayong chest training ngayon. Nandito tayo sa may Upawa building, tapat lang ito ng Liemsat. Okay, nakikita nyo yan yung ating tarp. Okay, tingnan natin ating mga players. Nasaan na sila? Okay, ayan. So, ito si Sofia. Yung bago nating estudyante si Jello. Okay, from Poblacion East. So, kilala nyo na yan. Si Art. Si MJ. Okay, kilala. Ito, first time ni Juan. Hindi nga dito, Jerome. Yan, first time ni Jerome. Yan, si Jerome yan. From ano ba? Baro. And then ito si Suki.